Kandusanan sa saging tutorial ni mga Madam kandusanan, Corazon. mga kandusanan, turuan ko kayo kung paano kumain ng saging. Ganito mga kandusanan. Ganito mga kandusanan. Ganito mga kandusanan. Ganito kumain ng ganon-ganunin nyo mga kandusanan ang saging. Tapos ganito, balatan nyo ng mabuti. Tapos, ganon-ganunin nyo para lumambot. Ganito ang mga kandusanan.